As always, boy, and Bayang Pilipinas. Yo, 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 what's up, man? little boy? going to go Congressman Dalipe, now represented by Consular Dalipe, uh, Congressman Jimenez, my fellow servants in government. To you all buenos dias a todos. Yes. Estoy aquí con mi corazón y amor. You. you know, it was I think in 2018 when I first visited Samwanga. Very quietly and very discreetly. Hindi po ako nag-anunsyo o nag-abala na local government. Ako ho'y pumarito upang tignan at subaybayan yung paliparan ng Samwanga among others. Nung ako po ay naglanding at nakita ko yung pasilidad ng Sambuanga Airport, paliparan ng Sambuanga, ako ho ay nagulat, nagulantang at nainis. Pagkat nakita ko yung estado ng passenger terminal. Nakita ko yung estado ng runway, pati na yung taxiway. Ang sabi ko, kung tayo ay naniniwala na yung paliparan ng Sambuanga is a trigger to the growth and economy of the place, why are we having an airport like this? Ang sabi ko sa aking sarili, kung tayo ay naniniwala at pinagukulang pansin na ang paliparan ng Sambuanga ay sentro ng sekuridad at malaking instrumento para sa sekuridad, hindi lang ng Sambuanga but ng buong sambayanan. Bakit ganito ang ating paliparan? Nung aking sinilip yung lugar na kung saan nandodon ang Air Force at nakita yung pinaglalandingan ng runway at ikukumpira ko sa mga jet pampat paliparan na ginagamit, sabi ko, anong klaseng airport ito? Masisira lahat yung mga sasakyan ng Philippine Airports. Kaya nga ba't nung araw na yon 2018 it was, sabi ko, ayaw ko at ayaw kong manatili na ganito ang estado at kondisyon ng Sambuanga Airport. Kaya nga pinulong ko ang aking kaap, ang aking aviation sector at sinabing gumawa kayo ng plano upang sa ganun, babigyan patutoo at katotohanan yung sinasabi natin na ang Sambuanga Airport ay hindi lang hu lugar na kung saan magbibigay anyo tibay at kakilala yung komersyo, economy at pati na tourism, mahalaga rin na magbigyan patutoo yung tinatawag na this is a platform and a plateau for security. Kaya nga ba't nagkaroon ng plano na kung saan? Ngayon tayo'y nagtitipon-tipon at nakita nyo po naman sa video ang malaking pagkakaiba nung airport na nakita ko noong 2018 na yung airport na ginagawang binibigyan natin ng pasinayan ngayong araw na to. Nakita at nakita yung impact na kaupo kayo ngayon dito sa isang lugar na kung saan noon limitado ang pasahero sa limandaan, ngayon pwede ng 750. Noon, nakakita tayo ng concession area na kung saan ang karatula na nakadisplay ay pangalan ng isang soft drinks. Sabi ko, bakit meron tayong paliparan ng Sambuanga? Bakit kailangan ipagtuon at ipagtibay natin ang imahe ng isang soft drinks? Hindi ba nararapat lang na dapat ipakita natin yung imahe ng Sambuanga? Kaya nga ba't nagkaroon tayo ng tinatawag na malasakit center ngayon na kung saan yung mga concessionaire ay maayos na magpapakita ng kanilang produkto at maayos na magkakaroon ng movement of economy. May instruction ho ako sa malasakit center. Sabi ko, lagyan at lagyan nyo ng isang tinatawag na prayer room dyan. Nang sa ganon, habang tayo'y nagkukumpra, komersyo, meron din ho tayong panahon magdasal sa ating sinasambang may kapal. Noon ho, pumunta ako dito. Wala naman. Talagang problema. Pasensya na ho, ma'am. Pangit. Ngayong araw na to, pasisinayan at inaugurate natin yung tinatawag na God, Gender and Development Center na kung saan merong lugar na pag-meeting kayo, merong lugar na kung saan magpapahinga at matutulog kayo, merong lugar na kung saan mag-meeting at magdadialogo kayo. Ito ang tatlong bagay na tayo ngayon upang bigyan patotoo yung sinasabi natin ang sambuanga Airport ay pang-komersyo, pang-turism, at pang -seguridad. Tapos na ho ba? ang ating programa? Hindi ho. Yung ginagawa natin, kumbaga, sa sine trailer lang. Kumbaga, sa development ng subdivision, phase 1 lang. Merong phase 2. Yung phase 2, dito sa existing airport na to, gagawin natin, palalaparin pa natin, at aayusin yung runway. Aayusin yung taxiway, yung apron. Upang sa ganun, yung safety and comfort ng mga aeroplanong lalanding at magte-take off ay magagarantiya upang sa ganon, yung paggamit ng Air Force sa paliparang ito ay magiging safe and secure. Bukas na bukas din, i-open yung bid na kung saan uumpisahan na yung paggastos ng pondo amounting to close to 280 million para yung second runway ay maayos. Marami pa ho tayong gagawin sa existing. At habang sinisipat, tinitignan at pinapangako natin gagawa tayo sa existing airport, meron home pace to yan. Ano yung pace to? Bigyan patotoo yung kagustuhan pangarap ng mga taga-sambwaga na magkaroon ng isang international Sambanga Airport. Kaya nga po yung phase 2 ng development dito sa Sambanga Airport ay eh yung paglipat ng bagong sa bagong airport. Ito huba dal dal lamang o ito huba pangako lamang or drawing lamang. Hindi po totoo ito. Bakit totoo? Pagkat may budget na huyan na nakalaanat na nakaatang 800 million para sa tinatawag na feasibility study at sa tinatawag na site acquisition. Kung meron ka ng pondo at meron kang local government, nandiyan dyan si mayor, ha? nandiyan dyan si deputado, nandiyan dyan ang ating konsihal, nandiyan dyan makikisa, tulungan nyo kami sa tinatawag na site acquisition at babagtasin namin at bibigay patotoo yung kagustuhan, pangarap ninyo na makaroon ng Sambuanga International Airport. Kung hindi man namin matapos yung programa ng Sambuanga International Airport sa termino ng ating Pangulo, promise lahat yung mga programang ginagawa natin sa airport na to ngayon at ngayon din. Promise ko rin, tatapusin natin hanggang Marso April next year. and so we are here today trying to celebrate because we are witnessing a transformation in this area that has been forgotten for many years, even decades. Sabi nila, alagaan ang mga kaibigan natin, kapatid natin sa Buanggat, Mindanao. Sabi nila, ayusin ang paliparan sabi nila, bigyan ng international airport at i-guarantee yung security. Dagdagan ng security. Nung pumasok kami, puro sabi-sabi lang. Puro sabi. Nung pumasok ang administrasyon Duterte, puro-puro gawa. Kaya nga nandito tayo, we are celebrating yung ginawa ng administrasyon Duterte. I thank the local government. Mayora ko, ma'am, for the help of the local government. Because I tell you, without the local government and without your uh, barangay captains, wala pong mangyayari sa anumang proyektong pang -nasyonal. Kailangan ho close tayo dyan. Ma'am, sasabihin ko sa publiko, binigyan nyo kami ng closeness and affinity at higit sa lahat. Binigyan nyo kami ng tulong kaya eh natapos itong airport na to. Maraming salamat po. Nagpapasalamat ako kay Congressman Dalipe. Papasalamat ako kay Congressman Jimenez na kung saan. Bagamat mahirap yung tatahakin nila humanap ng pondo para sa mga proyekto, ginawa, pinawisan at ginawa nila yung pagtahak ng lugar na yan upang magkaroon ng pondo hindi lamang dito sa existing airport kundi sa new international airport talagang pinagsigi-sigi yan kung wala silang tulong, walang pondo. Kaya nga po, kung nabubuo itong proyektong ito at mabubuo yung darating na proyekto sa bagong airport, sir, dahilan sa pondo at dahilan sa pondo na prinograma at ginawa ninyo at inalok nyo, mangyayari itong mga proyektong ito at mangyayari yung bagong proyekto sa iyo, Congressman Dalipe, sa iyo, Congressman Jimenez, Maraming maraming salamat po to the men and women of Sambuanga and our brothers and sisters in Mindanao. Why do we have projects like this? It is for you. Sabi ng ating pangulo na nagmulab nang dito naman sa Mindanao, sabi niya at alagaan natin ang Mindanao. The projects we are doing for you is for you is for Mindanao to show and to prove to all the commitment of the president when he said, I run for the presidency among others to make sure that Mindanao will have the benefits of development. To you, the men and women of Mindanao, we now have and we have a starting development in Sambuanga. Ito ang magpapakita na kung saan ang pagmamahal ng ating Pangulo, ang pag-aasikaso ng administrasyon nito para sa inyo. Please accept it, use it, and take care of the developments so that many more from your generation will continue to benefit from the fruits of this development. Alam nyo ho, sa gobyerno. Gumawa ka sa kaliwa, hindi sila happy, ma'am. Gumawa ka sa kanan, meron tukso. At hindi rin sila happy. Gumawa ka sa harapat, at gumawa ka sa lidkot. Pababaunan ka ng duda, suspecha at alinlangan. But whatever it is, baruna ng Administrasyon Duterte ng duda at alinlangan, promise, hindi ho kami madi-discourage because alam ko na yung paggawa ng development at progress ay tama at sakto lang para sa sambayanan. Today, I am very happy indeed. Alam niyo ho, may sasabihin lang ako if I may. There have been at least three times that I was here. In all those three times except for one, ma'am, hindi yo alam na nagpunta ako dito. And there is one activity that I enjoy doing. And I hope I'll be able to enjoy to do it and enjoy it today if time will allow and if the mayor will allow. Ano ho yon? Gusto ko akong pumunta sa palengke. Ama ah, ko eh, gusto ko eh. You know, dapat bendisyonan ako ng ating alkalde na pwede akong pumunta. At dapat bendisyonan ako ng mga organizers sa pamumuno ni uh, Lucas, ator ni Lucas, at sabihin, bigyan kita ng oras. Nag-enjoy -e ako pag pumunta sa palengke rito. Alam mo, sabi nila, ma'am, if you want to see the economy of any community, any community, go to a common market. And whatever you see, whatever you feel, whatever is moving there, then you have a feel of the economy. Long mga taon na ako'y pumunta sa Palenque, nag enjoy ako pagkat aktibong aktibo. Ang talagang giliw na giliw lang ako, hindi lang sa kuratsa o ano. Giliw na giliw ako, yung lapu-lapo. Alam nyo dito, masyado kayong uh, bless blessed sa seafood. Yung lapu-lapu sa amin, special disto yun sa lamesa. Dito yung lapu-lapu, ginagawa yung daing. Ha? At masarap na daing yan. Kaya nga ba, kung papayagan ako ng ating mahal na alkalde at ng mga organizers, eto si uh, Don John Lucas, gusto ko sanang pumunta sa palengke. I like to remember good places. And the many places I go to. I always like to remember and feel the palengke. Diyan ho ako nang galing sa mga estado na yan. Ibig bang sabihin, pag nakaangat ko, kakalimutan yung palengke? Hindi ho. Ha, hanap hanapin ko yung activity na yan pagkat ayaw kong kalimutan yung aking nakaraan. Please allow me to visit the palengke sa inyong lahat. Muchísimas gracias. I love you all. At sa mga bagong subscriber natin dyan, thank you. As always, mabuhay ang bayang Pilipinas.